Bumili ako ng saging last week pang smoothie sana. Kaso lang, lagi nakakalimutan. So, I don't know kung okay pa ba to gawin ko tong banana bread. Okay pa naman pala. Pwede pa. Masarap sana to kung may blueberries. Kaso lang wala kaming blueberries. Siguradong matamis to kasi hinog na hinog. I-mash ko lang to siyang mabuti. May masher kami, hindi ko alam kung nasaan. Siguro binalot ko na yun sa sa box. Andoon na siguro yun sa storage. Ako lang naman kumakain itong banana bread eh. Kasi yung banana. Kasi speaking of banana, hindi pa talaga ako pinadalhan ni YouTube ng welcome letter ng you got banana, something like that. Ewan ko. Tinignan ko naman sa trash or spam or something like that. Hindi ko naman wala naman doon. So, I don't know. Bahala si YouTube. Okay. Ayan, luto na. Then, palamigin ko yan.